leader na si Sir Ruel Lipat, please paki-support po ninyo ang kanyang YouTube channel para marami pa po siyang matulungan at yung Facebook page po, ng Team Ruel Lipat po sa Facebook. Sana paki-likes and share ang mga videos. Thank you so much.
Merienda po tayo. Nauhaw po ako. Lagay ko muna yung tapos ko sa labas. Ito guys. Sapa. Kasi marami kaming ganito o binibigay lang sa amin. Ha? Masarap. Sabay masarap. Hindi ko din trabaho ko. Ay. Ayan guys. Tutuloy ko lang yung trabaho ko. Yan, shout out sa lahat.